time. It's good time. It's anong pangalan nun? Hey, ano naman masasabi nyo? Ha? Ano masasabi nyo? Ha? What? Lawat mo? Lubot mo. Let's go! Good time! Ang maligo. Kami naman ay bagong dating. Andito tayo sa DCC. Dito tayo sa ano ng pangalan, wala, hindi ko matandaan ang pangalan. Teka, ipakita ko yung dagat guys dito. Nakalimutan ko ngayon ito. Galing na kami dito kasi gusto sana namin maligo sa dagat, kaso mo doon sa Alona napupuntahan namin. And then one thing more is that gusto kong makita namin muna, i-check muna namin kung maraming tao. Unexpectedly puno pala ng tao. Look at, ang daming tao kaya hindi, sabi ko wag na muna kaming lumusong sa tubig kasi ang daming tao dito. Tingnan mo, sa kabilang lugar. And then isa pa, hapon na guys, hapon na, hindi kami nag-lunch dahil lang inaasahan ko sa pupuntahan naming dagat ma-order, may ma-order katulad ng ano na yung mga may ihaw-ihaw, may grill, at may bilihan ng kung ano-anong makukukot-kot. Dito wala. Kaya sabi naman ni Gian, teka lang mama, parang alanganin ka. Sabi niya, oh por Diyos, pupursan to para namang walang COVID ka ako. Tapos sabi niya, sige punta na lang tayong Henan mama, payag ka? Sabi niya, tara, sabi ko, punta na lang tayong Henan. Iniwan na nila ako. Mga towels, ang daming towels din. Dinala niya tagsata Tigisang towel, ang dami. Matuyo ka na yan, hindi ka makailangan ng tao, no? Nagaligo ka?
lang tayo konti. Saglit lang. Mga, let's say, 2 hours lang. Okay? Break time. Kain tayo guys. Della cicciotella. Good ah. Ayo, ha? Habang tinitignan natin sila, dami nag-enjoy na, naliligo. Walang pakialam sa mundo. Basta't makaligo. Ayan. Dito sa taas ko ay may mga puno ng nyog. At may nag-music tayo makapiright dito. At yung isa naman ay nag-online. Ha? Alo, ano nangyari sa bubuyog na yan? Ha? Ano, ano nga? Ay, good luck yan. Good luck yan. Galing ah. Saan ang baligya niya? Gusto mo yan? Mais? Want some mais? Dito tayo guys, mag-relax konti. Wala akong kaayos-ayos, pasensya na. Galing ako nag-garden kanina, nakita nyo naman. Ito kasing pagpunta natin dito ay biglaan. Matapos kong i-propagate yung mga tanim kanina, yung dalawa, si Marco at Gian, ay naggayaya ng dagat. Sabi ko, wag na lang. Dahil may COVID pa, wala pa, hindi pa nagamot ang mundo. Sabi ko, sabi naman ng ama, biglaan, sabi naman ng ama, ligo tayo ng dagat, sabi niya. Kaya, ayun, naghanda na kami ng bihisan. Yung nagpuripas na ng punta dito, ayan, wala sa plano. Kaya, ayan. Maganda lang tignan ng dagat, relaxing. Wala naman hindi naman ako interesado na pero masarap lang yung nakaupo dito. Malamig ang simoy ng hangin, naririnig mo yung yung hampas ng alon dyan sa buhanginan, diba? Tapos nakita mo yung buhangin ay napakaputi, ang ganda. At maraming mga iba't ibang klaseng tao dito nakikita ka, iba't ibang itsura, iba't ibang mga nationalities. Ang ganda lang dito sa tabi ng dagat. Maraming nagtitinda, may mga seafoods at mga fruits, ganon. Katulad ng dumaan ngayon, seafoods ang tinitinda. At yung dalawa ay nandun, lumililig pa. Naku, enjoy. Ay, lumililig pa diyan. Malubutin na yata ito. Nag-order na natin naman. Ayan, mag-relax ka na. At picturean kita.
Want some picture? Ha? Yeah? Alin?